Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Yan, sabi ng nanay ko, dahan-dahan daw ako sa intro. Alright, so doon sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so kanina meron lumapit sa akin, personal talaga, hindi niya tinext, hindi niya FB page, hindi niya FB account, wala rin sa YouTube. Personal niya ako in-approach. Ang sabi niya, Doc G, ano bang gagawin mo kung halimbawa, meron kang isang kaaway o kasama ng loob o kagalit, biglang-bigla naman nasa lubong mo. So, anong gagawin mo ngayon? Okay? So, di ba nangyayari sa atin yun? Minsan nga para mapagbiro yung tadhana yung pang kaaywas-iwasan mo dahil yung taong yun ay medyo nakasama mo ng loob, something like that. So, bigla mo naman ngayon makasalubong. And worse, baka naman makasakay mo pa at makatapat mo pa siya sa jeep, di ba? So, anong dapat natin gawin, di ba? Anong dapat natin gawin? Okay, so, eto ang aking payo, okay? So, doon sa mga may kagalit, may mga ka-LQ, doon sa may mga katampuan, eto, kung makasalubong mo ang yung kagalit, okay? Eto isa, nasabihin ko lang, you smile. Just smile, di ba? And second, of course, dalawang reaction yan. It's either mag-smile din siya. Pag nag-smile siya sa'yo, pasok, di ba? So, wala na problema. Bati na kayo. Ibig sabihin, kahit hindi kayo nagkausap na dalawa, nagkalinawan and everything, okay na. And ang next move, mag-usap na kayo siguro. Pag nakita uli kayo, pwede nang may words, hindi lang smile. Ay, kumusta? Ganun na. So, yun na yun, di ba? Yun na. Pero kung halimbawa naman nag-smile ka at dinedma ka lang, etong payo ko sa'yo, huwag kang magtampo, huwag kang magalit. Kasi nga, galit siya sa'yo di ba? Baka meron pa siya mga dinaramdam, kasalukuyang dinadala. Ikaw naman dahil siguro, ka na, yung kung gusto mo magkaayos kayo at dumaan na rin naman yung panahon, so nag-smile ka na, at least willing na yung puso mo. Kasi ganito, kahit hindi kanya nginitian, pag uwi nun sa bahay, may isip niya rin, ay, nginitian niya ako, di ba? So, that's something. Ikwento niya pa sa mga kaibigan niya, ay, nginitian na ako na yan, siguro okay na kami. So, something like that. Di ba? At least, sa part mo, ginawa mo yung tama. Ano ba yung tama? Di ba? Mula sa utos sa Bible, mahalin ang bawat isa, di ba? So, magpakumbaba, di ba? So, yun, may utos sa atin. So, at least you did it, di ba? Kung hindi pa siya, baka isipin mo na lang pag sinimangutang ka o hindi siya nag-reply, hindi pa siya ready, okay? At pag nagkita uli kayo, you smile once more. Di ba, Ma'am G, di ba nakakasakit yun? Nakakasakit, pero sabi ko nga, ikaw yung, mas maganda na yung wala kang daladala masyado, di ba? Siya, meron pa siyang daladalahin, okay? Nagkataon na ikaw ay unang naka-move on, di ba? Unang nakaisip na mag-okay na kayo, di ba? Tsaka kasi minsan case to case basis din yan, di ba? Baka magkaiba ng situation, di natin masabi. But the good thing is, ikaw ulitin ko ay maayos ka, di ba? Alright, so yan ang dapat mong gawin. Kung meron kang nakasalukuyan mo kagalit o kaaway mo, okay? Medyo nag-iba lang tayong topic ngayon kasi abangan niya daw to ngayon. Alright, so please share this video sa mga alam mong mag-aaway. Okay, para matulungan natin ibang tao na magkabati sila, di ba? Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!